She's one of the prettiest faces in today's local showbiz industry, a TV personality, and a movie star. Today, let's get to meet Chari Pineda. Katatapos lang gawin ng young actress ang pelikulang Catch Me I'm in Love, kung saan nakasama niya ang mga sikat na artistang sina Gerald Anderson at Sarah Geronimo. At kasalukuyang busy-busy ito sa iba't ibang TV shows ng Kapamilya Network. Sa movie sa ngayon wala, puro mga TV shows. Katatapos rin niyang gawin ang TV show na Biyanong Bulag, kung saan nakasama niya ang isa pang magaling na aktor na si Jason Abalos. Ay okay, kasi before pa kami nagkatrabaho, friends na kami talaga. And yung ibang cast din, friends ko. Kaya nung nagkasama kami sa Alina, sobrang okay na, bonded na kami agad. Hindi man alam ng karamihan na noong 2008 ay tinanghal na Best Actress si Chari ng Cinema One Originals para sa pelikulang Alon. Dito, nakasama niya ang sikat at veteranong artistang sina Mark Hill at Yuna Valdez. Ano kayang nararamdaman niya noong matanggap ang kanyang kauna-unahang Best Actress Award? Sobrang, hindi ko talaga siya ine-expect. Parang, feeling ko, wala. Tapos nung in-announce na ako yung nanalo, parang totoo ba to? So yun, masarap yung feeling. Kasi, nung una talaga, hesitant ako natanggapin yung role eh. Kasi parang feeling ko, kailangan ko pa ng maraming workshop kasi syempre ang kasama ko mga multi-awarded actors, kaya kailangan ko ng doble effort. So yun, nag-ano naman siya. Bali yung story niya, para siyang May December love affair pero nothing physical. Parang nagkain-lovean kami dahil parang nag-match yung personalities naming dalawa. Pero parang tukol doon. Tapos parang in the end, hindi rin naman natuloy kasi yun nga, naging parang yung age namin. Yes, indie film din. Having been in the business for 5 years, sinabi ni Chari na marami pa siyang gustong makatrabahong artista katulad ni Coco Martin, John Lloyd Cruz, Jake Cuenca at Gerald Anderson. Yes, gusto ko makapartner si Coco Martin kasi he's from sa mga indie nag-start, ganyan. Kaya gusto ko makapartner siya kasi napapanood ko siya, napakagaling niya, 'di ba? Si John Lloyd, gusto ko mag-partner si John. Sino pa ba? Si Jake Cuenca, si Gerald, okay din. Di ba? Ang dami. Sino pang gusto niyo malaman? And speaking of men, kamusta naman kaya ang kanyang buhay pag-ibig? Ay, wala akong love life, boring ako. Naikwento rin ni Chari na marami siyang di makalimutang karanasan dito sa ating lungsod. Marami na. Nag-shoot pa kami before dito ng independent film. Ang title ay Iliw. Siguro ang pinaka-memorable na rin yun yung nag-stay kami dito for actually dapat 10 days pero natapos yung shoot ko ng 4 days. Pero sobrang okay kasi naikot ko yung buong vegan. Na-meet ko yung iba't ibang na-meet ko yung karamihan ng mga tao dahil nga sa shoot namin kung saan-saan kami nagpunta talaga. Kamusta naman kaya ang muli niyang pagbisita dito sa ating syudad? Ay yes, masaya kasi parati naman akong gustong pumunta talaga dito sa Ilocos, especially dito sa vegan kasi napakaganda ng lugar, na-preserve talaga yung itsura nung dati, napaka-warm ng welcome sa amin ng mga tao. Pero alam niyo bang may dugong Ilocano pala itong si Chari dahil ang kanyang amay tubong La Union? Yes, kasi ang dad ko from La Union, kaya hindi ako nakakapagsalita pero medyo nakakaintindi ako ng Ilocano. Para sa kanyang mga Ilocano fans, ito ang kanyang mensahe. Hello po sa mga kababayan kong mga Ilocano. Ilocana rin po ako. Gusto ko lang po kayong pasalamatan dahil alam ko pong sinusuportahan nyo ang lahat ng shows ng ABS. Ayan, follow me on Twitter. Nakakaya yung username ko. Flawless Chari. Humble ako eh. Hindi, totoo. Flawless Chari po. I-follow nyo ako. Yun lang. Hi, this is Chari Pineda at salamat po for watching Core TV.
And that was Shari Pineda for our Celebrity Corner. Naku, napakagandang babae talaga. And doon ko na nalaman na half Ilocano Yes, siya. half Ilocana siya kasi ang dad niya is from La Union. Diba talaga namang ang daming magagandang Ilocana? Basta talaga Ilocano, may blood na Ilocano is talented, di ba? Yes, syempre. Diba? Hindi natin may magkakailayan. Not to mention na she just won the Best Actress in 2008. 2008, Cinema One Originals. Yung film niya na Alon, it's actually an indie film. Tapos, meron din siyang ginawa na movie dito sa Vegan 2 years ago, which is Ilio. Produce yan ni Vice Governor Ano, diba? So, we should be proud of it. Yes, from one pretty lady, mapunta naman tayo sa usapang pampaganda. Yan ang Make Me Over. Yes, at due to insistent public demand, binabalik po namin tong episode na to kasi ang daming nagtatanong sa akin kung paano nga ba ulit gawin yun. Siguro hindi nila na-catch pero nagkaroon sila ng glimpse of that episode, pero eto na nga, ibabalik po namin sa inyo ang step-by-step na paraan kung paano gawin itong ituturo ko na special mask na homemade lang. Syempre, di ba? Kayang-kaya natin gawin sa bahay ito. At ngayong araw na to, ituturo sa atin ni Jana kung paano gumawa ng isang homemade lotion at facial mask na perfect ngayong summer season. Yes, kung nangitim ka sa pagpunta mo sa beach, pwede mo tong gamitin para pumuti ka ulit. Gusto ko pa rin Pwede, kahit ikaw. Pwede mong magamit yan kahit sino, mapalalaki, mapababae. Ayan. Ayan, kung ako sa inyo, kumuha na kayo ng ballpen at papel at ilista ang mga kinakailangan. So let's all watch this. Whether you want a fun, fresh, or fierce look, Make Me Over gives you easy ways to transform. So let's uncover tips and showcase the sexiness, sassiness, and confidence in you. So today, I'm going to teach you how to make your own homemade lotion or facial mask using calamansi and full cream milk. So familiar ba kayo sa method na ito or sa tip na ito? Because we can actually have our very own lotion na or facial mask na homemade in the comfort of our own homes. No need to go to the spa or the salon for a rejuvenating process on your skin. So, all we need to do is just mix our own. Ang kailangan lang natin ay isang full cream milk, kahit maliit na lata lang, and siguro approximately mga 10 pieces of calamansi will do. So, we're gonna mix it all together. So, in one bowl, hahaluin natin dito yung ating full cream milk and yung ating calamansi. Okay, so try na muna natin dito sa ano. Small amount lang muna siguro. Ayan. Okay, so half filled yung ating little bowl, and then we're gonna squeeze the calamansi dito sa ating milk. Why milk? Why calamansi? Because milk is said to have whitening properties. May whitening properties ang milk. And of course, yung calamansi, talagang natural siya na nakakapagpaputi. May mga celebrities tayo na gumagamit ng calamansi. Sina Gladys Reyes, Rica Peralejo, sino pa ba? Mga ibang celebrities natin. Because calamansi or citrus, itong calamansi na to, the Filipino calamansi, nakakapagpaputi yan. Even underarms. Yan. Okay, so hinahalo na natin siya. Nakikita na natin na parang nagkakaroon na ng reaction if you're going to take a closer look. Yung ating calamansi at yung milk, parang nagkokontrahan na. Ayan, medyo sweet and maasim. Okay, so pag sige, subukan na muna natin ito. Tansyahin mo na kung medyo okay na siya na halu-haluin. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Instantly, naging creamy siya. Pag hinalo nyo pa to ng hinalo, or kapag medyo pinatagal nyo pa, medyo mas mag-thicken pa yung milk. So, kapag hindi nyo ito naubos lahat, pwede nyo pa rin naman siyang itago sa ref at gamitin ulit sa susunod na mga araw. Siguro maglalast siya ng about 2 or 3 days, or siguro kahit 2 araw, ganun. Itong ating ginawang concoction, you can actually put this on before going to bed. Make sure na hindi kayo lalanggamin. And you can also put this on before taking a bath. So, medyo, kapag kunyari tansyado mo ng oras mo, pagka after 30 minutes ka maligo, you can put it na before, siguro mga 30 minutes before going to the bathroom para maligo. And itong ating milk, ayan, you
can put it sa kamay or pwede nyo rin dagdagan or depende sa inyo kasi makita nyo naman kung gaano siya kalapot. Ayan. Ayan, medyo malapot na talaga itong nagawa natin. So, dito, pwede nyo ilagay sa kamay and then, dito sa ating mga kamay or kung saan mo gustong ilagay, pwede rin siya sa face. Napaka-safe because this is milk and calamansi. Mix naman na yung calamansi so hindi na siya ganun kahapde. So, you're gonna put it dito. Ayan. So, may mga buto-buto pang sumama. Napaka-rich ng feeling. Actually, para talaga siyang lotion lang. Ayan. At ang bango, ang sarap ng amoy. Talagang yummy. Subukan po ninyo. Ayan. So, linalagay na natin siya. So, ang effect nito pag nagtagal, medyo mag-aano siya. Parang medyo mag-dry siya. Parang yung milk na linagay natin, yung pinahid natin medyo titigas siya dito sa ating balat. Pero that doesn't mean it's drying it up. Pero, it's actually providing nutrients sa skin because milk nga, diba? And calamansi has properties that are known to be good for the skin. It's either whitening or it makes your skin look younger at yung wrinkles nawawala. So, pag linagay nyo rin to sa face nyo, parang napakasarap din ng feeling kasi medyo malamig-lamig yung mixture at pag pinahid din nyo, you can actually let it on for about 40 or 30, 40 or even an hour. 30, 40 minutes, kahit isang oras, pwede pa. And then after that, i-rinse nyo na. Actually, kung papakiramdaman ninyo itong kamay ko ngayon, parang wala lang. Parang lang akong nag-lotion. Ang lambot. Even my palms, lumambot. Try ninyo. See for yourself and feel the magic of calamansi and full cream milk. This has been Jana for Make Me Over.